Welcome back to our channel. So, for today, since nalalapit na ang Mother's Day, actually tomorrow Mother's Day na, so I'd like to greet all the moms in the world, mga inay, mama, mommy, or lola, tita. Happy Mother's Day to everyone sa ating mga dakilang inay. And of course, ang aking video for today ay tuturuan ko kayo ng isang very simple na makeup tutorial. It's called Soft and Subtle Makeup Tutorial para din sa ating mga inay. So, ito yung look ko ngayon, as you can see. So, ayan. Very simple lang siya gawin. So, if you want to learn about it, just keep on watching. So, for the first step is, of course, we have to mattify or we have to prime our face. So, syempre, kailangan nakapag-sunblock na kayo or nakapag-moisturizer na rin before applying your primer. And for this tutorial, we're gonna use this No Shine Mattifier by Quick Effects. Since very mura lang siya, it's 99 pesos for this pack. And of course, the reason why we prime ourselves or we prime our face before applying foundation or makeup ay para tumagal yung foundation sa face. Especially kung whole day kayo na lalabas with makeup, mas maganda na naka-primer para mas tumagal yung ating makeup. After we prime our face, I'm gonna use another affordable foundation. This is the Maybelline Dream Satin. Ayan. So it's a Maybelline Dream Satin Skin Foundation. It has SPF 24 PA++, and I'm on the shade of B4. So I'm using a stippling brush from Technic. Ito siya, stippling brush to use. So ganyanin ko lang siya, and I'm gonna apply it sa aking face. So, ang motion ko dito when I use a stippling brush or a brush for my liquid foundation is I use it like round ang motion to apply it para mas ma-distribute siya evenly. And feeling ko kapag round yung motion niya, mas maganda yung pagkaka-apply ng foundation instead of yung pag-ganon lang siya. Parang nagkakaroon siya ng strands or may nahahalatang mga strands kung paano mo in-apply yung foundation sa face mo. Ayan, so I'm already done with my foundation, and I forgot to mention earlier na ginawa ko na pala yung aking eyebrows. Ayan, so ito yung gagamitin natin for the concealer. Ayan siya. It's actually from the US. I'm not sure if mayroong nabibili sa beauty bar na ganito, but it's a Contour and Correct palette. So, pwede siya for contouring and for concealing. So, ito yung gagamitin kong brush. Ayan. It's a flat brush lang. Actually, mabibili niyo siya kahit sa Shopee. Meron ito. Very mura lang pong wooden na to. And it's part of a set of brushes. So, yung gagamitin ko for my concealer is itong ito. Ayan. Medyo lighter siya compared sa face ko or compared dun sa foundation na ginamit ko kanina. So, for the under eyes, ayan, ganyan lang siya. Lalagay mo lang yung concealer. Hindi ako masyado nagko-concealer kasi wala naman masyado, except for my under eyes kasi medyo may mga dark circles here sa kuya. Ayan. Pero other than this, wala naman ako masyadong need na i-concealer. So, yun lang siya. And then, I'm gonna use my damp sponge for damp lang siya, hindi siya super wet. Like what I said dun sa isang video ko na we need yung ating mga sponges, makeup sponges na maging damp when we use it para hindi ma-absorb ng sponge yung makeup. And when we use a sponge, ganito lang siya. So, tap lang or dab.
dab lang natin siya. Okay. So for contouring, gagamitin ko is ito pa yung Smashbox na Contour Palette. So ito siya. Yan. And I'm gonna use this for contouring my nose line as well as my yung dito sa cheeks. So ito na lang yung gagamitin ko sa buong pagko-contour ng face ko. And for the contouring ng cheeks, ito yung gagamitin kong brush, the contouring brush. And dito pa rin sa may taas, we have to contour this as well. And of course the jawline and the neck. Yan. And now, we're going to do the eye makeup na. But before that, we also would like to prime our eyes or our eyelids, especially dun sa may mga oily skin. Kapag nag-oil up agad yung eyelids ninyo, mas mabilis na magwala or matanggal yung eyeshadow. So, what I'm gonna use now is, since ubos na yung aking eye primer, yung gamit ko before is yung e.l.f. eye primer. So, ngayon, ang gagamitin ko muna is yung aking contour palette. Pwede rin, or contour, yung aking concealer palette. So, if you don't have an eye primer, you can also use a concealer. Pwede rin siya. As long as merong mauunang base before you apply your eyeshadow. So, yun. Ang gagamitin ko na lang muna is itong shade na to. Ito. So, konti lang naman. It doesn't have to be a lot kasi nga, we are just priming up our eyes before tayo maglagay ng eyeshadow. So, you can just use your fingers to blend yung concealer or yung primer. After priming up your eyelids, of course, we are going to apply the eyeshadow na. And yung gagamitin nating eyeshadow for now is yung aking bagong NYX Eyeshadow, NYX. It's the Soft and Rosy palette. Since ang peg natin ngayon is yung soft and subtle na makeup look. Pink and rosy. Soft and subtle na makeup look. Ayan. So ayan, ang first step to make or to apply the eyeshadow for me. So, ito yung una kong gagamitin. Maglalagay muna ako ng base. So, lahat ng eyeshadow na gagamitin ko ay magagaling lang dito sa ating NYX Soft and Rosy palette. So, I'm gonna use this first. Ito yung lightest shade. Actually, hindi siya matte. Shimmery siya. Medyo shimmery siya. So, ito yung una kong gagamitin to apply as a base. So, tapos yung gagamitin ko na brush pala is a flat eyeshadow brush. So, actually, kasama lang siya dun sa isang makeup na meron ako. Ayan. It's an eyeshadow brush. It's a flat brush. So, i-apply ko lang itong color na to as my eyeshadow. As a base eyeshadow. Para lang meron papatungan yung ibang eyeshadow kapag nag-transition na tayo or nag-blend na ng eyeshadow. So, dito lang siya sa lids ilalagay. As you can see, manipis lang yung nilagay natin para lang magkaroon ng base yung eyeshadow. We're going to
make a transition. So, ang gagamitin natin for that is the blending brush. And para sa transition, so ang gagamitin natin na color is yung medyo darker ng konti, which is this one. So, medyo pink siya. Actually, shimmery pa rin pala siya. Medyo shimmer pa rin siya. So, kasi pink na yung peg natin na color today. So, ayan. And, tap mo lang yung konting excess para hindi siya mahulog sa face. So, magka-transition lang tayo. Dito sa dulo, dito tayo sa dulo magsa-start ng transition, papasok. So, paloob siya. So, dito sa dulo. Pa-V-shape yung gagawin natin. So, papasok na. Pag gano'n. Okay? From the dulo, papasok. Kita niyo ba siya? Ayan. So, blend lang. Pag first time mo actually na mag eyeshadow, super hirap talaga. Kailangan mo talaga matuto mag-blend. Blend lang ng blend. And we're gonna do it on the other eye. So after that, we're going to use another color. Yung next na color natin, ilalagay. I'm gonna use the flat brush ulit. Saan ko siya nilagay? Ayan. I'm gonna use the flat brush again. This one. And we're going to use this, yung pink. Ayan. Ayan. Sa color pink siya na eyeshadow. Ilalagay lang natin siya sa may bandang gitna. Dito. So, dahil flat siya, so dito siya sa pinakagitna. Ayan. Nakikita nyo ba? Nasa gitna lang siya nakalagay. So, don't forget pala to always tap yung excess na powder ng eyeshadow or any makeup kapag nag-apply kayo para hindi siya kakalat sa face. So, nasa gitna lang siya. And I'm gonna do it sa kabilang eyes. So, ayan. We're done with 3 colors of eyeshadow from this NYX Soft and Rosy Eyeshadow Palette. Ayan. So, we've used this, these, and... Oh! This pala, tapos ito, at saka ito. Tama. Yung 3 na yun. So, now we're gonna use the darkest, or this is actually, I think, a dark gray color or black. And I'm gonna use a pencil brush. Ayan. Medyo matulo siya ng konti, kaya tinawag siyang pencil brush. So, I'm just gonna use this color. So, ayan. Hindi lang. And I'm gonna apply it dito lang sa outer part. So, ginagawa ko, dinodot-dot ko muna siya. Dot-dot. Or dinodot-dot. Ginaganyan ko muna siya. And then, konting paloob lang. It's not really dark. Parang ano siya, parang siyang dark green lang. Hindi siya black. So, ganyan lang siya ng konti. Para lang magkaroon ng parang magkaroon ng dimension pa rin siya. And of course,
let's not forget yung ating waterline, or hindi naman siya talaga waterline kasi hindi ako mahilig talaga mag-apply ng eyeliner dito sa baba. Nung kasing college ako, pag naglalagay ako ng eyeliner sa baba, parang kumakalat siya, mabilis siyang kumalat. So anyway, ang gagamitin ko pa rin is itong dark gray from this. So remember, you can use your eyeshadow, yung dark or black na eyeshadow ninyo para dito as an eyeliner. So ito yung gagamitin natin. It's an angled brush. So konti lang naman, as in konting-konti. Yung iba ginagamit nila yung excess na nagamit nila from their black na eyeshadow, na application ng kanilang eyeshadow. But kasi pencil brush yung ginamit ko, so parang medyo makapal siya ng konti. So lalagay ko lang siya dito. Yan, konting-konti lang talaga siya. So halos hindi nyo na siya mahalata. Kasi parang yun nga, kasi parang naaano ko kapag naglalagay ako ng eyeliner dito sa baba. Parang feeling ko, mapuwing lang kasi ako ng konti. Nagluluha yung mata ko. So, kapag naglagay ako ng eyeliner sa baba, mabilis siyang kumala. So, ito na lang. And, of course, don't forget yung ating inner corners ng eyes. Ayan. Sabi ko nga, whenever we do our makeups, kailangan laging meron yung inner corner ng eyes para maging bright. Magmukha siyang, at least, ma-brighten up yung ating eyes. So, ito na lang gagamitin ko, yung lightest, yung ginawa nating, kanina, yung ginamit natin for our base na eyeshadow. So, lalagay lang siya sa corners ng eyes. So, kanina dull yung mata natin. Ngayon, bright na. So, ayan. Since tapos na yung eyeshadow natin or yung yung eyeshadow natin, I'm going to do naman yung mascara. So, it's better pala na i-curl muna natin yung ating eyelashes before tayo maglagay ng eyeliner dito sa taas. Para hindi siya kasi diba usually liquid eyeliner yung ginagamit natin. So, when we use liquid eyeliner, may tendency na didikit siya dito sa curler natin. So, baka ma-mess up yung ating eye makeup. So, nag-curl na ako. I'm gonna put on my mascara. So, ayan. I'm done with my eye makeup. So, nakapag-eyeliner na ako as well as mascara. So, ayan. Humikit talaga yun, no? Syempre, para makita ninyo na meron na akong mascara as well as the eyeliner. Kompleto na yung ating eye makeup. So, I'm just gonna finish the whole of my face. So, nakapag-contour na tayo and also mag-blush on naman tayo. I'm using my Estee Lauder travel makeup. So, ayan, travel siya. medyo messy na siya. So, ito siya yung eyeshadow from this travel pack ng Estee Lauder, and I'm just gonna use my brush, my blush brush, loose powder blush brush, and it's from NYX. So sabi ko nga maganda siya. I like this, super mura pa. It's just $169 ata for this brush. So I'm just gonna apply my blush on. And of course, don't forget pala yung ating highlighter. So, love ko talagang magagamit ng highlighter. So, I'm gonna use na lang din yung ating EB Advanced na highlighter since it's readily available sa market and mura lang siya.
Kasi I don't wanna use a highlighter na wala naman dito. So, at least, kasi yung NYX ko, hindi ko pa siya na-try. So, I'm gonna try it one of these days. Pero ito muna yung gagamitin natin. It's a Strobe highlighter from EB. So, mag-apply na lang ako using my fingers, aking nose. So, again, sinabi ko na magandang highlighter pampatangos ng ilong para magmukhang matangos yung ilong. Ayan. Sa lips, highlight yung lips din para mabuka siya. Pero ako talaga nag-highlight ako ng lips din. Although medyo, may pagka-pouty na kasi yung lips ko. Wow, pouty. Okay. And then sa cheeks, para ma-accentuate. So sa cheeks, pwede rin naman kayong gumamit ng fingers ninyo if you want. Pero if you don't have a brush. Pero ako, I usually use a fan brush pag nag-a-apply ako ng highlighter sa cheeks. Mas gusto ko siyang gamitin. And sabi ko nga, kahit moms na tayo, huwag tayong matakot gumamit ng highlighter. Hindi lang yan pang teenager or pang mga nagbabar, you know. Pwedeng-pwede yan sa ating mga moms. Diba? Yan na naman ako. Or before tayo mag-lipstick, mag-loose Maglo-loose powder muna ako. Of course, ang gagamitin ko pa rin is itong Smashbox na aking contour palette. So, ginagamit ko itong lightest na to for applying loose powder. So, konti lang naman. Just to set. Pwede rin tayong gumamit ng setting spray if you have a setting spray. I have my NYX setting spray. Pero kasi nga, ayoko na muna siyang gamitin with this look. Kasi, hindi naman kasi siya talaga readily available sa atin. And last but not least, yung aking lipstick. So for this look, ang gagamitin kong lipstick, kasi soft and subtle look siya, and ang gagamitin ko, parang gusto ko mag-pink na lipstick. Ang gagamitin ko, dalawang lipsticks. So I have the MAC Candy Yum Yum na lipstick. I'm not sure if nakikita niyo siya. So, ganito siya. Medyo shocking pink siya. Kaya, sasamahan ko siya ng another shade ng lipstick, which is the Smashbox anong color nito? Audition lipstick. So, ito naman, very soft rosy ang kanyang color. So, para hindi tayo naman masyadong maano dito sa shocking pink na color. So, first, I'm gonna use the MAC Candy Yum Yum na lipstick. So, apply ko lang siya ng very light. So, as you can see, hindi ko siya buong in-apply. Then, I'm gonna use the Smashbox Audition lipstick. Para lang mag-blend siya. Yan. So, as you can see, nag-blend siya. Kasi ito, hindi siya ganun ka pinkish yung color niya. Yung color niya hindi gaanong rosy pink. So, parang medyo may undertone siya ng brown. So, kaya minix ko siya dito naman sa aking shocking pink na color. So, ayan. Parang medyo rosy pa rin. Yan. So, diba? Rosy pink na siya. So, ayan, di ba? Mukha na tayo nga attend ng graduation.
graduation ng mga anak natin. Anyway, so I hope nakatulong sa inyo itong simpleng video na nagawa ko. It's a very simple makeup tutorial. So, sabi ko nga, dahil tayo yung mga nanay na hindi natin pwedeng pabayaan yung sarili natin. And siguro feeling ko pwede rin siya kapag, let's say, mag-a-attend kayo or yung anak ninyo mag-birthday, first birthday or seventh birthday or debut, pwede rin to. Or yun nga, graduation look, or pag mag-a-attend kayo ng graduation nga naman ng anak ninyo, may award or not, ayun, pwede rin tayo mag-makeup ng ganito. Para hindi naman super plain and simple yung ating look. So, it's just a soft and subtle look and very easy. And I hope natutunan ninyo, I hope na natuto kayo dito sa makeup tutorial ko. And see you on our next video. And again, happy Mother's Day. Bye!